Guys, lutuan ko na si Bunso guys para makakain na. Alas 2 na pit. Mata na. Sino ba? Alas 6 ka na natulog? Ha? Ano yung kita, baby girl? Kakainin kita. Kakainin kita. Ay, ano? Pakainin. Oh. Pwede naman ganito. Pwede bilhin. Wow. Yan ang banding. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. I'm Japet. And welcome back to my channel! Yeah! Ito guys, busy na naman kami ngayon. Yung nakikita mo. Mga buhay sa mga business squad guys. Mga guys. Hello. Happy always guys. Anong nangyari sa dito mo pilok? Pa-make up ka kay Zed? Ganyan talaga yung mga kaliwat ng Kapuno guys. Kaya guys, kung nakikita mo, spooting kami. Spooting. Ano yun, nakabihis kami kasi aalis kami. Kakain kami ng ano yun, kakainin natin, baby girl? Ha? Saan tayo? Wow! Alam niyo ba guys, gustong-gusto ni baby girl ng samgyup. Bakit gusto mo ng samgyup, baby girl? Gusto ko talaga ng samgyup kasi masarap tapos yun lang, masarap. Pero nagluluto ka ba? Oo, magluluto. Yeah! Tagakain ka lang naman. Magluluto ka. Kaso napapain. Magsasamgyup kami sa Hanyong! Hanyong! Sa May Mohon, Talisay. Bago yan. Sa talib. Oo, hindi siya bago. Matagal na sila. Kaso first nila nag-open ng parang dine-in. And then ang owner nila is si Hannah and si Yong Gopez. If kilala niyo si Yong Gopez, batchmate siya ni James Reid sa Pinoy Big Brothers. Wow. Si Yong. Yes! Si Yong Gopez. Super guwapo. Ay, si Yung. Alam niyo ba guys, may special guest tayo ngayon. JC Socialera. Hindi naman social. Hindi naman social kasi nawala yung pitaka na walang laman. Ay, 20 pesos po. Pero Naka-tourist. tourist. Ayan guys, aalis na kami guys. And medyo gutom na ako. Lalo na yung isa ko, excited na ako. Nauna talaga. Gutom ka na? Ha? Yung salad na yung pagulit ko. Yung salad na ano na yung coleslaw. Coleslaw, no? Bago kami magpupunta ng Samgyup guys, a-attend kami ng binyag ng anak ni Ungart pa. Let's go! Hindi na kami nakaabot sa sa binyag ng anak ni Ungart kasi pagdating namin sa venue, tapos na. Kasi na-traffic kami kasi Pasigarbo sa Sugbo ngayon, may mga street dancing. Kaya medyo natagalan kami. Kaya pagdating namin, wala na sila. Tapos na. Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking panin. Biyag ng anak ni Ungart. Ngunit ang ika'y akapin. Naglalaho sa dele. Gutom na kami. Nalilipong na ako. Nalilipong. Nalilipong. Gutom na ano. Oo, pati din ako ito. Ay, sinong gusto? Ay, anong gusto mo kainin? Hindi sino? Kahit sino gusto mo kainin. Okay, sino eh. Ay, kahit sino. Hindi, kahit ano. Luto ka na, JC. Later na po. 60 naman tagaluto. Mukhaan naman po yan. Ha? Mukhaan. Sino tagaluto mo? Zen. Yung kasambahay ko po. Ha? Kasambahay ka ni JC? Wow. May ano din sila guys, may fish store. So guys, may aquascape. May tea water dito guys, corn flavor. Tikman natin guys. Para siyang coffee na mais na tea. Parang busog ka na, ulap. Di pa nga nakaluto. Busog ka na. Naubos mo na lahat Sarap ng side dish nila, no? Side dish pa lang. Marunong ka na mag-chopstick. Hindi, kaya ito lang gamit ko. Diretso ba? Wala kang hassle. Ano yung kita, baby girl? Kakainin kita. Kakainin kita. Pakainin. Go, Dan. Hirap kita. Kaya mo yan, Dan. Pwede naman ganito. Pwede bilhin. Wow. Yan ang banding. Sana yung bang ano? Ano, baka Bang brace. baka merong tinga.
nyo ba guys na itong beef nila, every cow daw, 2 kilograms lang makukuha mong ganito na beef, ay na part ng baka. Sobrang sarap niya, promise, lalo na itong templado kasi yung mga meats nila guys, sobrang sarap, promise, no joke, honest review yan, promise. Pang ilan na namin to, pang ilang plato na namin to. Ano na baby girl? Busog na? Busog kayo po eh. Ha? Busog kayo po. Sarap. Busog ng banakon. Kaya pala inaantok na. Nabubusog na po yung cobra. Ay, hindi na pala, snake, cobra na. Ay, snake din pala yung cobra, no? Pero magaling din yung ano ko, pangahas ko. Kasi Bakit? Yung ano, yung kiss no. Kiss no. Ay, di mo ibawan eh. Hindi ko kay Mama. Ha? Ano nangyari sa mata mo? Wala, bakakun ka. Lagi, promise. Buwan na naman, video oh. Eh na, buka daw ah. Ay, wala na buwag na naman nagbibikas na. Sige ko ganang-ganat mo. Atay na. Ano libalik yung mata? Ako naman pagalo na eh. Atay man nga niya eh. Klaro. Guys, ito na yung aftermath ng pagkain namin, guys. Oh, grabe. Ubos. Here's the owner. Hi, Miss Hannah. Sobrang bait ng owner, guys. Artistahin kayo sila, guys, no? Oh. May cook tayo. Pati na po yung partner, guys. Parisod kayo mo, miss. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Wow! Diba? Kimchi, guys. Thank you, Miss Hannah. Thank you and congrats. Thank you, bro. Thank you. Hanyong Haseyo. Hana and Yong. Hanyong. Pauwi na kami ngayon. So guys, maraming salamat sa mga nanonood. I-comment nyo lang yung pangalan nyo and location and isa-shoutout ko kayo. So guys, anong oras na? Anong oras na? Anong oras na, baby girl? Naglalaro pa rin. Ha? Alas 2 na? Pero ba't may hindi pa gising dito? May hindi pa gising dito. Uy, alas 2 na, Pit. Mata na. Sino ba? Mata na. Mata na. Ganun ka ginabot? Gusto ka magluto ng ginabot? Ha? Ha? Oh, kapinangga, good. Anong oras ka na natulog? 12? Kasi 12, dami mo. Alas 6 ka na natulog? Ha? Anong oras ka natulog? Alas 4. English. Sige mo, taas yung tulog. Palabi tulog, ma-high blood ka. Maka-high blood, di ba? Sakto. 8. Dapat alas 12, 8 hours. 10 hours ka nang tulog. Dapat 8 to 10 hours pala yung ano. 8 to 10 hours pala yung proper na ano pala tulog. So very good, very good. Ganito talaga siya kaya matulog, guys. Nung nakaraang araw naman, alas 9 siya alas 10 siya natulog. Nagising ng anong oras at ito? Alas 2 din? Grabe. Walang tulog na sa buhol, no. Lutuan ti kayo sudanan. Guys, lutuan ko na si Bunso, guys, para makakain na. Kasi may niluto na ako kagabi na ano, ito. Ipiprito na lang to. Pinakuluan ko to kagabi, tapos tinimplahan. Yan guys, luto na. Kaon na mo yun. Hindi na crispy, guys. So, crispy natin to. Wow, sarap po. Bye. Ha? Ito na. Ikaw, kuha ka na ng plato. Yung masarap to pag suka. Meron nito, suka, pinakurat. Oh. Sige, tingnan mo natin, guys. Ano? Ha? Kilo. Sobrang sarap daw, guys, di ba? Ito pa, meron pa dito. Ngoyong. Oh. Binili ko lang din. Oo guys, maraming salamat. Hanyong Haseyo na samgyupsal. Grabe, sobrang sarap ng food nila, guys. Lalo na yung beef nila, sobrang sarap. Yung may-ari nun, guys, nilibot niya yung mga sikat na restaurant, yung mga na-feature dyan sa TV na mga restaurant na samgyupsal dun sa Korea.
para lang matikman yung mga food. And grabe, sobrang sulit ng punta namin doon, guys. Kaya sa mga taga Talisay dyan, punta na kayo sa Hanyong Haseo. Sa mga nanonood ngayon until dito sa end ng video, maraming salamat and sa pagsuporta nyo, guys. So doon po nagtatapos ang aking vlog. Kaya hanggang sa muli, paalam! Shout out kay Jana Umpok from Saudi Arabia, Vivian from Davao City, Kevin Tulingin from Placer, Masbate, Mario Gonzalez, Edwin Joring from South Cotabato, Julieta from Valencia, Bukidnon, Ricky from San Fernando, Pampanga, and Arjun Pianar from Bugos City, Cebu. Shout out sa inyo. Thank you for watching.